Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Matagumpay na napigilan ng pinagsamang puwersa ng mga otoridad ang pagpasok ng malaking shipment na hinihinalang shabu sa Clark Freeport Zone, Pampanga nitong linggo, August 31. Batay sa ulat, 75,072,000 pesos na halaga ng suspected shabu ang nakumpiska ng Joint Airport Interdiction Operation ng Bureau of Customs at Clark Interagency Drug Interdiction Task Group na pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3. Ayon sa mga otoridad, mag-aalas 5:30 ng hapon nang maharang ang isang kahina-hinalang parcel na idineklarang industrial water chiller mula sa bansang Mexico at nakakonsign sa isang address sa Cainta, Rizal. Nang inspeksyonin, tumambad sa mga operatiba ang 11.4 kilograms ng diumunay shabu na nakatago sa loob ng kargamento. Naaresto sa operasyon ang dalawang sospek na kinilalang sina alias Dex, 52 taong gulang, na taga Cebu, at alias Maka, 54 anyos, mula Tarlac. Naharap sila sa kasong paglabag sa Sections 4, 11 at Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Narecover din sa mga sari ng mga non-drug evidence tulad ng identification documents, mobile phone, sasakyan at iba pang dokumento na may kaugnayan sa pagmumuslit ng droga. Isinagawa nato ng operasyon katuwang ang PDEA Pampanga Provincial Office, National Bureau of Investigation Pampanga District Office, PNP Aviation Security Unit 3, PNP Drug Enforcement Group, Mabalacat City Police Station at Bureau of Customs Anti-Illegal Drug Task Force, Port of Clark. Kinumpirma naman ng PDEA Region 3 na sasailalim sa laboratory test na nakumpiskang hinihinalang droga habang nasa kustodiya na rin nila mga sospek. Samantala, ayon sa ahensya, patuloy nilang palalakasin ng mga operasyon alinsunod sa tinaguriang Whole of Nation approach ng Bagong Pilipinas campaign ni President Ferdinand R. Marcos Jr. laban sa ipinagbabawal na gamot. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.